Magandang umaga mga minamahal kong mag-aral. Sabay-sabay nating basahin ang kaalamang pag-aaralan natin ngayon. Using divisibility rules from 2 to 12 to find the common factors of a set of numbers. Atin munang alamin kung ano ba ang ibig sabihin ng mga salitang divisibility at common factors. Ang salitang divisibility ay hango sa salitang division na kung saan pagkatapos mong mag-divide ay walang sobra o zero ang remainder, katulad nitong halimbawa. Ang common factor ay numero na nakadivide ng eksakto sa dalawa o higit pang numero. Katulad nitong halimbawa na kung saan pagkatapos nating makuha ang mga factors ng number 12 at 16 gamit ang divisibility rules o long division ay makikita natin ang common factors ng 12 at 16. So, ang factors ng 12 ay 1, 2, 3, 4, 6, and 12 at ang factors ng 16 ay 1, 2, 4, 8, and 16. Ano-ano ang mga numero na common o parehong mayroon ang 12 at 16? Pareho silang may 1, may 2, at may 4, na kung saan kapag dinivide mo ang 12 at 16 sa common factors na 1, 2, at 4, ay 0 ang remainder. Katulad ng sinabi ko, ang divisibility ay galing sa salitang division na kung saan kapag nag-divide ka ng number ay 0 ang remainder. Natatandaan mo pa ba ang paraan ng long division? Tandaan lang si Daddy, which stands for divide, Mommy, which stands for multiply, Sister, which stands for subtract, and Brother, which stands for bring down. Okay, let us apply the process on how to divide the numbers. 57 divided by 3. 5 divided by 3 is equal to 1, then 1 times 3 is equal to 3. Then let us subtract. 5 minus 3 is equal to 2. Then bring down 7. We have now 27. 27 divided by 3, you go back to Daddy, so divide. 27 divided by 3 is equal to 9. Then 9 times 3 is equal to 27. Then 27 minus 27 is equal to 0. So, dito natatapos ang proseso. So, you will notice, mapapansin mo na ang 57 ay divisible by 3 dahil ang kanyang remainder ay 0. Okay, mayroon ako ditong isa pang halimbawa. So, i-apply uli natin yung prosesong Daddy, Mommy, Sister, and Brother. Tandaan, ang ibig sabihin ng Daddy ay divide, Mommy, multiply, Sister, subtract, and Brother, bring down. Okay, so we will know or titingnan natin kung ang 164 ay divisible by 3. Okay, so 16 divided by 3 is equal to 5. Then 5 times 3 is equal to 15. So we will subtract. 16 minus 15 is equal to 1. Then bring down 4. So mayroon na tayong 14. Then 14 divided by 3 is 4. And 4 times 3 is equal to 12. Then 14 minus 12 is equal to 2. So, wala na tayong i-bring down na number. So, stop na tayo dito. And mayroon tayong remainder na 2. So, ibig sabihin, dahil hindi ito 0, yung 164 is not divisible by 3. Importanteng malaman mo ang iba't ibang divisibility rules dahil matututunan mo ang shortcut sa pagtukoy kung ang isang numero ay pwedeng i-divide sa isa pang numero na walang remainder. Isa rin itong magandang paraan upang madali mong matukoy ang mga common factors ng dalawa o higit pang numero. Nagagamit din ito upang mapabilis ang pag-convert mo ng fraction sa lowest term.
Kailan ang isang number ay pwedeng i-divide sa 2? Ang isang number ay pwedeng i-divide sa 2 kung ang kanyang huling bilang or last digit ay nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, or 8. Katulad ng mga halimbawang bilang na 20, 132, 3,564, 1,576, and 49,998. Lahat ng bilang na ito or numbers ay nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, and 8. Kaya lahat ng ito ay pwedeng i-divide sa 2. Tingnan naman natin ang mga numbers na 40, 952, 1,034, 93,916, 521, 378. Lahat ba ng bilang na ito ay pwedeng i-divide sa 2? Yes or no? So yes. Why? According to the rule, ang isang bilang daw ay pwedeng i-divide sa 2 kung ang huling digit ay 0, 2, 4, 6, and 8. Kaya lahat ng numbers na ito ay pwedeng i-divide sa 2. Kailan naman ang isang number ay pwedeng i-divide sa 3? So, kapag ang total ng kanilang digits ay divisible by 3. Halimbawa, itong 135. Ito ba ay divisible by 3? Ito ba kapag dinivide mo sa 3 ay 0 ang remainder? So, paano mo malalaman? Kunin mo daw ang total or i-plus mo lahat ng digits katulad ng 1 plus 3 plus 5. Kapag pinas mo ito, ang total ay 9. So, ang 9 ba ay divisible by 3 or pwede ba siyang i-divide sa 3 na 0 ang remainder? Yes. 9 divided by 3 is equal to 3. So, since 9 is divisible daw by 3, ang 135 is divisible by 3. So, ulitin ko, ipa-plus mo or i-add ang mga digits para malaman mo kung yung total ba ay divisible by 3. Alamin naman natin kung si 90, 552, 2,332, 78, and 12 are all divisible by 3. So, let's add all the digits. 9 plus 0 is equal to 9. So, 9 is divisible by 3 because 9 divided by 3 is equal to 3. So, 0 ang remainder. 552. 5 plus 5 plus 2 is equal to 12. So, para mas lumiit pa yung number, i-add mo uli yung 1 plus 2. 1 plus 2 is equal to 3. So, si 3, divisible siya sa 3 din. So, 3 divided by 3 is 1. So, wala ring remainder. So, 552 is divisible by 3. 2,332. 2 plus 3 plus 3 plus 2 is equal to 10. So, si 10 is not divisible by 3 because 10 divided by 3 is equal to 3 and there is a remainder of 1. May natira siyang 1. So, kaya si 2,332 ay hindi siya divisible by 3. So, 78. 7 plus 8 is equal to 15. Then, 1 plus 5 is equal to 6. And 6 is divisible by 3. 6 divided by 3 is 2. So, again, 0 ang remainder. Kaya, si 78 ay divisible by 3. Si 12, 1 plus 2 is equal to 3. So, this is divisible by 3 because 3 divided by 3 is 1. Wala din siyang remainder. Kaya, si 12 ay divisible by 3. Kailan naman ang isang number ay pwedeng i-divide sa 4 na walang remainder or zero remainder? Kapag daw ang dalawang digit niya sa hulihan ay divisible by 4. Katulad nito, si 6,712 ay divisible by 4 kasi yung last two digit niya ay divisible by 4. 12 divided by 4 is equal to 3. So, 6,712 is divisible by 4. Si 1,516, so, 16 is divisible by 4, kaya si 1,516 is divisible also by 4. 920. So,
ang last two digits niya ay divisible by 4. Kaya si 920 ay divisible by 4. 324. So, ito ay divisible by 4 kasi yung last two digit niya ay divisible by 4. Si 12,628. So, itong number na ito ay divisible by 4 kasi yung last two digit niya ay divisible din by 4. Kaya pag dinivide mo si 12,628 sa 4, wala siyang remainder. 0 ang kanyang remainder. Okay, next is 2,232. So, this is also divisible by 4 kasi yung dalawang digit niya sa hulihan ay divisible also by 4. So, 736. Si 736 ay divisible by 4 kasi si 36, yung dalawang number niya sa hulihan ay divisible by 4. Okay, alamin naman natin kung ang mga numbers na 340, 355, 948, 352, 888, and 2,954 are all divisible by 4. Okay, isulat ang yes kung ang number ay divisible by 4 at no naman kung hindi siya divisible by 4. So, para malaman mo kung divisible by 4, titingnan mo yung last two digit ng number kung yung ba ay divisible by 4. So, dahil dalawang digit, kailangang alam mo yung mga multiples of 4, yung two-digit multiples of 4. Katulad ng 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56, 60, 64, 68, 72, 76, 80, 84, 88, 92, 96. All these numbers are two-digit multiples of 4. Pwede mo itong i-memorize para mas mabilis mong masabi kung ang number ba ay pwedeng i-divide sa 4 na walang remainder or divisible by 4. Siguro madali naman itong i-memorize katulad ng mga two-digit multiples of 4 that end with number 2, katulad ng 12, 32, 52, 72, and 92. On two-digit multiples of 4 that end with 6. Number 6, 16, 36, 56, 76, 96. And lahat ng nagtatapos sa 0, 20, 40, 60, 80. And multiples of 4 that end with 4, and two-digit multiples of 4 that end with 4, 24, 44, 64, and 84. Then, two-digit multiples of 4 that end with 8, 28, 48, 68, and 88. Kung hindi mo ito ma-memorize, kailangan magaling kang mag-divide. Kasi di-divide mo yung 40 divided by 4 para malaman mo kung si 340 ba ay divisible by 4. So, si 340 divisible by 4 kasi nandito ito sa list of two-digit multiples of 4. So, 355. So, 55 is not in the list. So, 355 is not divisible by 4. 948. Okay. The last two digit is a multiple of 4. It is in the list. So, 948 ay divisible siya by 4. Pwede siyang i-divide sa 4. And 352. Si 52 nandito ito sa list. Siya ay one of the two-digit multiples of 4. So, kaya si 352 ay divisible by 4. Kapag dinivide mo si 352 sa 4, wala rin siyang remainder. Eksakto. So, 888. So, yung last two digit ay multiple of 4. Kaya, si 888 ay divisible by 4. Si 2,954, si 54 ba ay nasa lista ng mga multiples, two-digit multiples of 4? So, wala siya dito. Kaya, si 2,954 is not divisible by 4. When is a number divisible by 5? Or kailan naman ang isang number ay pwedeng i-divide sa 5 na 0 ang remainder? Kapag ang last digit nila ay 0 at 5. Katulad ng 560. Ito ay nagtatapos sa 0 kaya ang 560 ay pwedeng i-divide sa 5 na 0 ang remainder.
Ang 225, ito ay nagtatapos sa 5, kaya ang 225 ay divisible by 5. Ang 45, it also ends with 5. 12,500, nagtatapos din siya sa 0. 9,005, nagtatapos sa 5. And 400, nagtatapos sa 0. Lahat ng numbers na ito ay divisible by 5. When is a number divisible by 6? So, a number is divisible by 6 if it is divisible by both 2 and 3. So, kapag ang number po ay parehong divisible by 2 and 3, itong number pong ito ay divisible din sa 6. So, katulad po ng 42. Ang 42 po ay divisible by 2, divisible pa din siya by 3. Kaya, ang 42 ay divisible din by 6. So, tandaan lang po na 2 times 3 is equal to 6. Ang i-a-apply po ninyong rules dito ay 2 and 3. Kapag ang number ay divisible by 2 at divisible by 3, tsak ang number pong yan ay divisible din by 6. Pag-aralan po natin kung ang 375 ay divisible by 6. According to the rule, ang number ay divisible by 6 if it is divisible by both 2 and 3. So, 375, is it divisible by 3? Yes. Why? Because when we add all the digits, the sum is 15. And 15 is divisible by 3. And when you add 1 plus 5, it is equal to 6. And 6 is divisible by 3. Now, is 375 divisible by 2? So, since this number ends with 5, and this is not an even number, therefore 375 is not divisible by 2. Since 375 is only divisible by 3, but not divisible by 2, hindi siya divisible by 6. Ulitin ko, si 375 ay divisible sa 3, pero hindi siya divisible sa 2. Kaya, si 375 ay hindi siya divisible by 6. Kailangang parehong divisible by 2 and 3 ang isang number para maging divisible siya by 6. When is a number divisible by 7? Alamin natin kung kailan ang number ay pwedeng i-divide sa 7 na 0 ang remainder. So, is 6,671 divisible by 7? These are the steps. First, double the last digit 1. So, 1 plus 1 is equal to 2. Then, subtract 2 from 667. So, 667 minus 2 equals 665. Double again the last digit 5. So, 5 plus 5 equals 10. So, subtract again 10 from 66. So, 66 minus 10 equals 56. So, is 56 divisible by 7? Yes. So, therefore, 6,671 is divisible by 7. So, 56 here is one of the multiples of 7. These numbers are all multiples of 7. So, yung 6, hindi mo na dito pwedeng i-double kasi pag dinouble mo pa yung 6, 6 plus 6 equals 12. Hindi mo na siya pwedeng i-subtract kay 5. Kaya, stop ka na dito. Alamin mo na lang ito kung ito ba ay divisible by 7. Kasi pag ito ay divisible by 7, divisible by 7 din si 6,671. Kaya, si 6,671 ay divisible din by 7. Kailan mo naman masasabi na ang isang number ay divisible by 8 or pwedeng i-divide sa 8 na walang remainder or zero remainder? Ang number daw ay divisible sa 8 kung ang last 3 digits niya ay divisible by 8. Kaya dito, kailangan magaling kang mag-divide. So, gawin mo yung daddy, mommy, sister, and brother.
para malaman mo kung ang 19,640 ay divisible sa 8. So, tingnan, sabi sa rule, tingnan ang last 3 digits. So, ang last 3 digits ng 19,640 ay 640. And 640 is divisible by 8. Kaya, ang 19,640 ay pwedeng i-divide sa 8 na ang magiging remainder ay 0. So, tandaan, kailangan tingnan mo yung last 3 digit ng number kung ito ba ay divisible by 8. Kapag yung last 3 digit ay divisible by 8, yung buong number na yan ay divisible by 8. Ibig sabihin, 0 ang remainder. So, pag-aralang mabuti yung long division, yung process na daddy, mommy, sister, and brother. Ito ay mga 3-digit multiples of 8. So, makakatulong ito sa'yo para masabi mo agad kung ang number ay divisible by 8. Kasi sabi sa rule, ang isang number daw ay pwedeng i-divide sa 8 na 0 ang remainder kung ang last 3 digit ay divisible by 8. So, kapag alam mo ito, kung memorize mo ito, madali mong masasabi kung divisible by 8. Ngunit kung hindi mo naman ito ma-memorize, pag-aralan mo yung long division kasi malalaman mo kung ang number, yung last 3 digit ay ay divisible by 8 kapag dinivide mo ito sa 8, 0 ang remainder. So, pag mag-practice, practicein mo ang long division or i-memorize mo itong 3-digit multiples of 8. Kailan naman ang number ay pwedeng i-divide sa 9 na 0 ang remainder? So, ang number daw ay pwedeng i-divide sa 9 na 0 ang remainder kung ang total or sum ng digits niya ay divisible by 9. Halimbawa, ang 963, ito ba ay divisible by 9? Or kapag dinivide mo ba ito sa 9 na 963 ay 0 ang remainder? So, para malaman mo, kailangan i-add mo yung mga digits na 9 plus 6 plus 3 is equal to 18. So, pwede mo pa itong paliitin para mas madali mong masabi kung divisible by 9 ba ang total. So, 1 plus 8 is equal to 9. And 9 is divisible by 9. Pwede siyang i-divide sa 9. 9 divided by 9 is equal to 1. Kaya, si 963 ay divisible by 9. Pansinin mo, pareho siya ng divisibility rule for 3. Pareho silang pina-plus or kinukuha yung total ng digits para malaman kung yung total ay divisible by 3. Dito lang, kailangan divisible by 9. So, ipa-plus mo rin or i-add yung mga digits to tell if the sum is divisible by 9. Ngayon, alamin natin kung si 7,209 at si 2,807 ay divisible by 9. Sabi sa rule, i-plus natin or i-add ang mga digits para malaman natin kung ang total ay divisible by 9. So, 7 plus 2 plus 0 plus 9 equals 18. Para mas maging maliit pa ito, i-plus uli natin or i-add para mas madali nating masabi kung ang total ba ay divisible by 9. So, 1 plus 8 equals 9. Ito, napakadaling sabihin na itong 9 ay pwedeng i-divide sa 9 din. Kaya, 9 divided by 9 equals 1. So, ang 7,209 ay divisible by 9. O ibig sabihin, pwede mo itong i-divide sa 9 na 0 ang remainder. Ang 2,807, i-add natin yung mga digits para malaman natin kung yung total ay divisible by 9. So, 2 plus 8 plus 0 plus 7 equals 17. Paliitin pa natin yung number 1 plus 7 equals 8. So, si 8 ba divisible by 9? Or kapag ang 8 ba dinivide natin sa 9, 0 ang remainder? So, hindi. So, 8 is not divisible by 9. Kaya, si 2,807 ay hindi divisible by 9.
When we say number divisible by 10, kailan naman ang number ay pwedeng i-divide sa 10 na 0 ang remainder? Ang number ay pwedeng i-divide sa 10 na 0 ang remainder kung ang number ay nagtatapos sa 0, katulad ng 50, 380, 2,510, 5,000, 1,000,000, 404,040. Lahat ng numbers na ito ay nagtatapos sa 0. Kaya, lahat ng numbers na ito ay divisible sa 10. Kapag dinivide mo sila sa 10, 0 ang remainder. Kailan naman natin malalaman na ang number ay divisible by 11 or pwedeng i-divide sa 11 na 0 ang remainder? So, alamin natin kung yung 50,259 ay divisible by 11 or pwedeng i-divide sa 11 na 0 ang remainder. So, ang 50,259 ay may 5 digits. 1, 2, 3, 4, 5. So, si 5 and 2 and 9 ay nasa odd places. At si 0 and 5 naman ay nasa even places. So, i-add mo yung numbers sa even places. 0 plus 5 equals 5. I-add mo ulit yung numbers na nasa odd places na 5 plus 2 plus 9. So, 5 plus 2 plus 9 equals 16. Pagkatapos, kunin mo yung difference ng dalawa o isubtract mo. 16 minus 5 equals 11. So, 11 is divisible by 11 because 11 divided by 11 equals 1. So, ang 50,259 ay divisible by 11. Kailan naman ang number ay divisible by 12 or kapag dinivide mo sa 12, 0 ang remainder? Sabi sa rule, ang number daw ay divisible by 12 kung ito daw ay divisible din sa 3 and 4. Tandaan, kailangan ang number daw ay divisible sa 3 and 4 para ito ay maging divisible din by 12. Kapag ang number ay divisible lang sa 3, ngunit hindi divisible sa 4, hindi siya divisible by 12. Or halimbawa, ang number ay divisible sa 4 pero hindi divisible sa 3, hindi siya divisible by 12. Kailangang pareho siyang divisible by 3 and 4. Katulad ng halimbawang 1,092. Ang 1,092 ay divisible by 3 kasi kapag inad mo yung lahat ng digits na 1 plus 0 plus 9 plus 2, the sum is 12. And 1 plus 2 is equal to 3 and 3 is divisible by 3. Kasi 3 divided by 3 equals 1. 0 ang remainder. So number 3 is divisible by 3. Thus, 1,092 is divisible by 3. So si 1,092 ay divisible by 3. Ang tanong, ito rin ba ay divisible sa 4? Okay. Alamin natin, sabi sa rule, ang number ay divisible by 4 kung ang last two numbers of a digit form a number divisible by 4. So, malalaman mo kung yung last two digit ay divisible by 4. Since itong 92 ay isa sa mga multiples of 4, si 92 ay divisible sa 4. So, when you divide 92 by 4, ang remainder ay 0. Kaya, si 1,092 ay parehong divisible sa 3 and 4. Kaya, si 1,092 ay divisible din siya sa 12. So, tandaan mo lang na 3 times 4 equals 12. So, kailangan divisible by 3 and 4 para maging divisible by 12. Natandaan mo ba na pareho siya sa 6? Na ang 6, ang number ay divisible sa 6 kung siya ay divisible din sa 2 and 3? Kasi sabi ko sa iyo, para madali mong ma-memorize, yung 2 times 3 equals 6. Kailangan ang number ay divisible din sa 2 and 3 para maging divisible sa 6. Dito naman, kailangan ang number ay divisible sa 3 and 4 para maging divisible din sa 12. So, tandaan lang, 3 times 4 equals 12. So, tip ko sa inyo yun para madali mong ma-memorize. Ngayon, atin ang practicein ang ating natutunan. Ngayon, sabihin natin
Or sabihin ninyo kung yung 218, 1,536, 5,175, 1,242, 390, and 399 are all divisible by 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, write yes if the number is divisible and leave it blank if it is not divisible. Handa ka na ba sa isa pang test? Lagyan ng check kung ang numbers ay divisible sa 2, sa 3, sa 4, sa 5, sa 6, sa 7, sa 8, sa 9, and 10. Handa na ba kayong malaman kung tama ang inyong mga sagot? Sagutan natin, i-check kung tama ang inyong sagot. Ang 218 ay divisible by 2 and 1,536 ay divisible by 2 and 3. Kaya, divisible din siya sa 6. Divisible na din siya sa 4 kasi yung last 2 digits niya ay divisible by 4. Divisible siya by 2 and 3 kaya divisible din siya by 6. Divisible din siya by 8 kasi yung last 3 digits niya ay divisible by 8. So, si 5,175 ay divisible by 3 kasi kapag linas mo, inad ang 5 plus 1 plus 7 plus 5, ang total ay divisible by 3. Divisible din siya by 5 kasi ang last digit niya ay 5. Divisible siya by 9 kasi pag plinas mo yung 5 plus 5 is 10 plus 7 plus 1 is 18 and 1 plus 8 is 9, divisible by 9. So next is 1,242 is divisible by 2 kasi ang last digit niya ay 2, even number. Then, divisible siya by 3 kasi 1 plus 2 plus 4 plus 2 is 6, 7, 8, 9. Divisible by 3 ang 9. So, dahil siya ay divisible by both 2 and 3, divisible din siya by 6. Dapat divisible din siya by 6. O, nawala si 6. So, divisible din siya by 6. So, next. Si 390 ay divisible by 2 and 3. Divisible din siya by 6. Divisible siya by 10 kasi nagtatapos siya sa 0. Si 399 ay divisible by 3 kasi 9 plus 9 is 18, 19, 20, 21 ang total. Divisible by 3 ang 21 or 2 plus 1 is 3. Divisible by 7 kasi si 99 ay divisible by 7. I-check ang inyong sagot gamit itong answer key. So, ang 67 ay hindi divisible by 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So, si 309 ay divisible by 3. Si 655 dahil nagtatapos sa 5 ay divisible by 5. Si 1,250 ay divisible by 2 kasi nagtatapos siya sa 0. Nagtatapos din siya sa 0 kaya divisible din siya by 10. Si 406 ay nagtatapos sa even number na 6 kaya divisible siya by 2, divisible siya by 7. Si 756 ay divisible by 2, divisible by 3, divisible by 4 dahil siya ay divisible by 2 and 3, divisible din siya by 6. Hanapin natin ngayon ang common factors ng bawat set of numbers gamit ang divisibility rules. Congratulations! Those are the divisibility rules from 2 to 12. I hope you learned from our discussion. Watch the video again and again if you want to master all the divisibility rules. Practice listing the factors of set of numbers, then identify their common factor or factors. This way, you will not forget the importance of divisibility rules. Thanks for listening.